Po, ang ating tema ay ginhawang generics ramdam ng bawat Pilipino. Ang sektor ng kalusugan sa pamumuno ng Kagawaran ng Kalusugan ay pinagdiriwang ang Generics Awareness Month tuwing Setyembre. Ito ay para hikayatin ang publiko sa paggamit ng generics na mga gamot. Ngayong taon, nagpalabas po ang Department of Health na Department Circular Number 2025-0337. Ito ay para hikayatin ang lahat na ipagdiwang ang ating Generics Awareness Month. Ang Generics Act of 1988, maliban sa paghikayat sa pagsasabatas ng paggamit ng generic na terminolohiya sa paggawa ng mga gamot, ito rin ay ginagamit upang hikayatin ang lahat na gamitin ang generic na terminolohiya ng mga gamot sa pagbebenta, pagre-reseta o pagbibigay o dispense ng mga gamot. Ito po ay sa lahat ng points of care. Mula ospital at hanggang sa mga government-owned at private-owned na mga establishment na dapat po ay lisensyado ng Food and Drug Administration. Ang Generics Act din po ay nagsasaad na dapat nitong siguraduhin na sapat ang supply ng mga gamot na generic sa pinakamababang halaga. Sa lahat po ng points of care, dapat ay merong available lagi na generic equivalent ng mga gamot. Ito rin po ay naghihikayat ng paggamit ng gamot na generic sa pamamagitan ng mga polisiya ng gobyerno sa pagbili ng gamot. Sa atin pong tinatawag na government procurement, nakalagay po dito na tayo ay bawal maglagay ng mga branded na gamot sa ating procurement activities. Dapat po, generic na terminolohiya lang upang sumunod dito sa ating Generics Act of 1988. Isa pa po sa mga nasa polisiya na Generics Act of 1988 ang nakalagay na mandatory generic label. Nandito rin po nakalagay ang generics prescription policy kung saan ang generic na mga gamot ang dapat ireseta ng mga doktor. Sa ating po Generics Act, meron po tayong tatlong propesyon na pwedeng magreseta. Ito po ay ang mga doktor, veterinaryo at dentista lamang. Maliban po sa tatlong ito, lahat na po ng ibang propesyon ay bawal magreseta. Itong tatlong propesyon po na ito, isang doktor, veterinaryo at dentista ay dapat na magreseta ng generic na terminolohiya. Pag sila po ay nagreseta ng brand name, magiging po itong violation ng Generics Act of 1988 at maaari din po silang mapatawan ng mga sanksyon na naaayon po sa batas ng Professional Regulation Commission. Nakalagay at nakasaad din po dito ang generic dispensing and substitution sa mga butika. Nakalagay po na therapeutic substitution ay not allowed. Sa generic dispensing and substitution, tuwing tayo po ay pumupunta sa isang drug establishment o isang drug facility or pharmacy, hospital man po yan or sa drugstore or community, tayo po ay dapat na ino-offeran ng mga nagbibigay sa atin ng gamot. Hindi po ba dapat ang unang tanong nila sa atin pag tayo mag-aabot ng reseta ay, generic po ba ma'am or branded? Kung tayo po ay hindi nila binibigyan ng kaalaman or opportunity na makapagpamili kung ano po ang gusto natin sa generic or branded, maaari din po silang mabilang doon sa ating pwedeng maging sanction sa Generics Act of 1988. Dito po sa huli, nakalagay ang generic menu card sa mga butika. Ito po ay isang requirement sa lahat ng butika. Ang generic menu card po ay isa po siyang table or chart na nakalagay lahat ng available na generic medicine sa butika. Dito po, kung tayo ay pupunta at bibili ng gamot, maaari po natin hingiin sa kanila ang generic menu card at tayo po ang mamimili kung ano yung available doon sa butika. Ito po nakikita natin ngayon ay ang laman ng tamang reseta. Kung wala po ang isang parte dito, ay matatawag po siyang violation ng isang reseta. So una po, dapat iisipan natin, kung tayo po ay nasa butika, pag meron pong kulang dito ay hindi po siya maaaring i-dispense o ibigay. Kung wala po ang label ng pangalan ng doktor, ang mga detalye ng doktor, o wala ang pangalan ng pasyente,
pwede pong i-hold ang reseta upang i-verify po ito kung saan nanggaling or kung tamang reseta po ba yung dala ng mga pasyente. Dito po makikita natin yung salitang amlodipine. Ang amlodipine po ay halimbawa ng isang generic na gamot. Lahat po ng reseta ay dapat ilagay ang generic na terminolohiya. And then sa baba po niya ang brand X, yan po ang brand name ng gamot. Sa isang reseta po, maaaring ilagay ang generic at walang brand name or maaaring may generic and brand name. At ang ibang detalye po na isang reseta, kung ilang gamot o tabletang ibibigay, instruction po sa pasyente at instruction sa pharmacist na magbibigay. Ang huling detalye po ng isang reseta ay ang physician signature at yung mga detalye po ng kanyang identification bilang isang registered na doktor. Pag wala po itong pirma, pwede pong hindi ibigay yung gamot na inyong dala-dala. Meron po tayong tatlong uri ng maling reseta: erroneous, violative, and impossible. Ang erroneous po ay maaaring ibigay pa sa inyo, ang violative at impossible ay hindi na pwede. Makikita po natin dito sa erroneous na pag hindi nakalagay ang generic name, or ang generic name po at ang brand name ay napagbaliktad doon sa reseta, tinatawag po itong erroneous. Itong uri po ng maling reseta na ito ay maaari pa pong ibigay. Pero pag ang reseta po natin ay nasa violative, kung saan naman ang generic na pangalan ng gamot ay hindi nababasa, o di kaya ilalagay ng ating prescriber na no substitution or bawal palitan yung gamot, violative po ito at pwedeng hindi ibigay sa inyo. Ito po ay pwedeng i-report sa Department of Health at maaari pong magkaroon ng record or sanction ng ating mga prescriber. Ang imposible naman po na prescription ay hindi mabasa either brand name at generic. Ganon din po ang proseso, hindi rin po ito pwedeng ibigay sa pasyente at kailangan pong i-report ito sa DOH para po magkaroon ng nararapat na action. Ano ang generic na gamot? Ang generic ay mas murang alternatibo sa mga branded medicines, ngunit nagtataglay ng parehong active ingredient, kaya nakasisigurado na pareho ang epekto nito sa pasyente. Ang isang gamot po ay merong tinatawag na active ingredient at merong excipient. Ang active ingredient po ang gumagawa ng nananais natin na epekto ng gamot. Kung halimbawa po sa paracetamol, ang paracetamol po ay isang generic na gamot. Ang paracetamol din po ang nagkukos ng effect na gusto po natin. May iba po siyang halo, kagaya ng starch, sugar, yun po yung tinatawag natin na excipients. Sa generic na gamot po, ang active ingredient ay pareho lang ng nilalagay sa isang branded na gamot. Kung saan po, ang generic at brand name, pareho lang po yung active ingredient nila, pareho lang din po yung content nila. Ang pinagkaiba lang po niyan madalas ay yung excipient o yung mga ibang halo na pong gamot. Ang mga generic na gamot ay kopya ng mga originator, branded, or innovator na gamot. Ito ang mga gamot na nauna na sa market. Dito naman po, na-mention ang salitang innovator or originator. Ang originator or branded na ang originator, branded, o innovator ng mga gamot naman po, yan yung nauna po sa market. Sila po ang may mga patent. Ibig sabihin po, sila ang dumaan sa proseso from research, scientific studies. Kadalasan po umaabot siya ng 15 to 20 years. Kung kaya po pag nagawa na nila yung isang product na gamot na ito, binibigyan po sila ng karapatan na sa time frame na ito, sila lang ang pwedeng magbenta. So sila lang po mas mahal, and then sila lang po yung branded at hindi po nila kailangan ilagay yung generic na terminolohiya. Pero pag natapos na po yung patent period na yun, i-open na po siya sa public para makapag-produce ng generic. That's the time po na dadami ang manufacturer and dadami po ang gumagawa, kaya kaya na po siyang i-offer ng mas mura. And by the time din po na yun, naibalik na yung kita doon sa ating innovator, kaya po pwede na tayo mag-produce ng generic. Dito po minention natin ang iba't ibang klase ng generic. Meron din po, aside po dun sa generic na box lang po siya. Ang generic, ito lang po yung makikita natin, paracetamol. Ayan.
Pero sa branded generic po, may nakalagay na brand. Pero generic pa rin po siya dahil hindi po siya innovator, hindi po siya yung naunang gumawa. And then we have uni-branded generic. Ito po yung nauuso ngayon, yung ating tinatawag po na RightMed, Parex. Uni-branded po siya, mas kinikilala siya sa pangalan ng manufacturer or ng distributor. And then we have branded generic. Ito yan po yung mga naunang ginawa. Patented, kung mapapansin po natin, isa na po yung pangalan. So, Norvasc, Tylenol, hindi po nakalagay yung generic na terminolohiya. So, paano po ba natin malalaman kung alin ang branded name? Kung ano po yung nasa kahon? Kung ano po yung nasa box? Ito po. Meron po box, paracetamol. Yun po yung generic. Yung nasa baba, yun po ang brand. Ito po yung generic menu card na na-mention po natin kanina. Ito po ay requirement sa lahat siya lang nagbibigay at nagbibenta ng mga gamit. Ang generic menu card po, requirement po ito sa pag-a-apply ng license to operate and then sa annual compliance po nila para sa kanilang LTO. So, halimbawa po, isang gamot nakalagay po dito, rifampicin, gamot po ito sa TB. And then, ilalagay po lahat ng preparation ang ginagawa. So, pagkakali po meron tayo rifampicin sa ganitong manufacturer, rifampicin sa manufacturer 2, rifampicin sa manufacturer 3. Pwede pong makapamili ang pasyente kung ano po yung kanilang ipoprocure. So, hingin lang po natin ito sa butika para makita natin ano po ba yung available pa. Ayan. So, ito po ang generics. May pagkalista ng mga gamot na maaaring bilhin sa butika na naglalaman ng kompletong detalye ng isang gamot tulad ng dose, concentration, anyo, tatak, at presyo. Ang generics ay mabisa at abot kaya, hindi dapat maging mahal ang pagpapagaling. So paalala, bumili lamang ng generics sa gamot sa mga butika na lisensyado ng Food and Drug Administration ng FDA. Ang generics ay mabisa, dekalidad, maaasahan at abot kaya. So isa po sa mga kadalasang tinatanong sa atin, paano po ba nakakasigurado na pareho ang epekto ng isang branded at generic? Ang Food and Drug Administration po ay may tinatawag na license to operate sa mga manufacturing companies. Kung ano po ang hinihingi sa branded na manufacturer, yun din po ang hinihingi sa mga manufacturer na gumagawa ng generics. Yun din po ang tinatawag natin na good manufacturing and distribution practices. So, meron po silang checklist na sinusunod kung kaya't makakasigurado tayo na kung ano ang prosesong pinagdaanan ng branded, yun din po ang prosesong pinagdadaanan ng mga generic. At dito po pinapaalala na bumili lamang ng mga generics na gamot sa mga butikang lisensyado ng Food and Drug o FDA. Dahil sa FDA po, maging sa mga hospital at drugstores ay meron po silang sinusunod na tamang requirements mula po sa storage, mga documents na hinihingi during delivery, and then pag-double check din po ng quality ng mga gamot, yung ating temperature, humidity, chine-check din po yan sa isang lisensyado Food and Drug Administration. Kung kaya, makakasigurado din po tayo na hindi peke yung generic na binibili natin kahit na mura yung halagang binibigay sa atin. Bakit sinusuportahan ng DOH ang generic na gamot? Ang mga ito ay nagbibigay ng benepisyo sa kalusugan kasabay ng mga benepisyong dulot sa ekonomiya at aspetong pinansyal ng mga pasyente. Kumbaga, panalo po, win-win situation sa isang pasyente dahil gagaling ka na at hindi ka pa gaano namahalan at gumastos sa gamot na iyong gagamitin. Ugaliing hingi ng abot kayang generic na gamot, hindi dapat maging mahal ang magpagaling. Ayan po. Tayo pong mga pasyente at consumer, karapatan po nating malaman kung ano po ang generic na alternative ng mga gamot na nire-reseta sa atin. Kung kaya't, pag tayo po ay bibili, huwag po tayong mahihiyang magtanong kung may generic po ba nito or meron po bang mas mura na pwedeng maging alternatibo dito sa nakareseta sa atin. Ayun lamang po. Maraming salamat.